Daanan natin to, ang init. Sobrang init. Dito sa likod. Nandito na tayo sa may welcome art ng Santa Rita Eco Park. So our TBS XL100 has successfully crossed the Lahar Dell. Yung dating river, pag tagulan may tubig yun. Ito yung pinakamahirap na daan dito. Mula dito sa Bacolor, Pampanga, Maya Payaldo, Kayongan, Kabalen, and welcome back sa ating motorcycle adventure. So for today's video, atin naman susubukan ang ating TBS XL100 Premium na i-cross sa Lahar at tayo dadaan sa tatlong baryo ng Bacolor, Pampanga mula dito sa Barangay Parulog, then sa Barangay San Antonio, Barangay Duat, at finally sa Barangay Potrero. Dalawang beses din na tayong nakapag-cross dun sa Lahar. Yung una ay gamit natin yung ating Honda ADB 150, and then yung pangalawa naman ay gamit natin ang Motorstar Z200. So sa pagkakataong ito, atin namang gagamitin ang TBS XL100 para malaman natin kung ano ba ang kanyang ibubuga pagdating sa mga ahonan sa Lahar. So what are you waiting for? Let's get it on! So balik lalampas lang natin dun sa Barangay Parulog, at ngayon naman ay papasok na tayo ng Barangay San Antonio, at ito yung covered court nila, at kung makikita nyo mayroong nagpipinitensya rito dahil ngayon pala ay Holy Thursday, at ito naman yung barangay hall nila. So pagkatapos mo dito sa Barangay San Antonio ay yung susunod na barangay naman ay yung Barangay Duat. So diretso lang tayo. Itong daanan na inaakyatan natin ngayon ay parang dike ito, pero mukhang hindi na tinapos. At dito mapapansin mo rin na marami pang mga halaman na berde, hindi tulad na pagdating natin dun sa Barangay Potrero, yung pinakauling barangay na kung saan doon magtatagpo yung Barangay Potrero ng Bacolor at ng Barangay Mitla ng Porac, bali yung pinaka-boundary. At doon na rin matatagpuan yung Lahar na sinasabi ko, yung pinakamahirap na dadaanan natin gamit ang ating TBS XL100. So narating na natin yung Barangay Duat, at ito yung kanilang covered court at ang kanilang simbahan, at dito rin yung kanilang pinaka-barangay hall. So isang barangay na lang yan, yung Barangay Potrero, at yun na yung pinaka-last na barangay ng Bacolor bago mo makarating yung town ng Porac. At ito, welcome to Barangay Potrero. So pagdating mo rito, halos puti na yung nakikita mo dahil puro buhangin yung nandito, at halos mga dump truck yung nagsisidahan dito dahil nga malapit sa mga quarry. Bali yung barangay na ito yung mga hardest hit nung kasagsagan ng Lahar noong 1995. So halos mabura na ito sa mapa, at yung mga tao dito ay napunta na sa mga resettlement area. At ito naman yung pinaka-chapel ng Barangay Potrero. So diretso lang tayo at malapit na tayo dun sa Lahar Crossing.
Dito sa may left side naman, ito yung Potrero Elementary School. At yung nakikita nyo, yun yung pinaka covered court nila, at pagkatapos nun, nandun na rin yung barangay hall. So nagpahingal muna tayo dito ng konti bago tayo sasabak doon sa lahar, malapit na lang dito. At isi-set up natin mabuti yung ating cellphone. Baka mahulog dahil medyo rock and roll doon. So eto, diretso tayo at malapit na doon sa pinakalahar ng Barangay Potrero papunta sa Barangay Mitla ng Porac, Pampanga. Okay, Kabalen, malapit na tayo dito sa may lahar kung saan yung nandito yung boundary ng Porac at saka Bacolod. Subukan natin mag-cross dito gamit ang ating TBS XL 100.
So our TBS XL100 has successfully crossed the Lahardel. Yung dating river, pag tagulan may tubig yun. Ito yung pinakamahirap na daan dito. Ito yung boundary ng Porac at saka ng Bacolor. So yung banda doon, yun na yung Bitla, yung first barangay ng Porac after Bacolor. At dito naman, sa bunga doon, yung barangay Potrero, so first barangay ng Bacolor. So itong daan na itong nag-uugnay sa kanila, ito yung pinaka-boundary. So kung matatapos lang sana ito, magiging maginhawa na yung mga tao sa pagdaan dito, kaso hindi ginagawa. Ewan ko lang kung walang budget or what, o talagang ayaw gawin. Ito nakikita nyo ito, party pa rin yung dike yan. Pero hindi ko alam kung anong pangalan ng dike na yan. Pero yan si TBS XL100, first time niyang nakalapag sa Lahar. Tignan nyo naman ang buhangin, no? Sobrang kapal. At makikita nyo yung tricycle doon. Ang puti rito. Puti sa buhangin, tingnan nyo. Yan yung Lahar. Ayan, no? Ito, gaya nga, tingnan mo, super kapal lang ano ng buhangin. Dahil ito yung madalas na dinadaanan ng mga dump truck, yung mga nag-aakot ng buhangin sa mga quarry. Kaya siguro ayaw gawin yung daan dito dahil dadaanan lang ng mga dump truck, agad lang masisira. Kaya siguro hindi ginagawa. So ito si ano, alive and kicking pa rin. So diretso na tayo at mararating na natin dito yung unang barangay ng Porac, which is Barangay Mitla or San Jose Mitla. At pagkatapos nun ay makikita na natin yung mega dike ng Santa Rita. So kakaliwa tayo doon at doon na tayo dadaan pauwi, pabalik doon sa may Gapan Olongapo Road. So, patatapos lang natin mag-cross dun sa Lahar. Ngayon naman ay nasa Porac na tayo. Ito. Ngayon, kung didiretso ka rito, mararating mo yung Angeles Porac Road. At may konting rough road ka pandadaanan dun sa may bypass na ginawa dun para sa mga truck. Pero hindi na tayo didiretso. Bali kakaliwa tayo dun naman sa may mega dike, yung isang mega dike dito sa Santa Rita. Kasi yung isang mega dike na dinaanan natin kanina sa Bacolor side yon. Ito naman sa Santa Rita side tayo dadaan. At may pakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng mega dike doon. So tara, puntahan natin.
nakikita nyo nasa taas na yan, yan na yung mega dike. So dyan tayo papasok. Kakaliwa tayo dito. So ito na yung mega dike ngayon dito sa Santa Rita side. Dito tayo papasok, lalabas tayo dun sa may Gapana Longapo Road, dun sa kanto ng Santa Rita. And then yung rough road na yun, yung sinasabi ko sa inyo na bypass road na dinadaanan ng mga truck. So dati may harang dito, bawal yung mga truck, at saka yung tosang na yon, mas maliit yung ano niya, daanan. Ngayon malapad na, pwede na yung mga truck. At tinanggal na rin yung barrier dito. So siguro okay na sa mga truck, kaya ganito yung ginawa. Doon sa ilalim na yon, doon sa may kotse, doon tayo galing. So didiretso tayo ngayon dito para makadaan tayo dito sa mega dike. So tara. So ito, nandito na tayo sa may welcome art ng Santa Rita Eco Park. At ito yung sumasakop dito, yung San Isidro. Pero pagdating mo doon, meron pang isang barangay na dadaanan na Santa Rita rin. So medyo mahaba rin kasi itong stretch ng Eco Park. So gamit pa rin natin si TBS XL100 at nagkaroon ng aberya. Natanggal yung tornilyo niya dito, tingnan nyo. Oh, dahil madalang lang nalolong ride. Actually short ride lang ito. So natanggal yung ano niya. Hanap na lang tayo ng tali para kahit pa paano itali natin.
Okay, Kabalen. So, nandito na tayo sa may statue ng Santa Rita. Wow! Ito yung Santa Rita Eco Park. So, napakatahimik ngayon dito, ngayong Holy Thursday. Dahil mainit na. So, alas 12 o'clock na. So, dumaan tayo dito dahil doon na tayo sa Santa Rita Mega Dike dumaan. Dahil nanggaling tayo doon sa may Potrero. And then, nag-left tayo papunta rito. Hindi na tayo bumalik doon dahil napasabak na sa lahar si TBS. So, dito naman sa straight road tayo dadaan. At ito yung pangalawang mega dike after nung sa Bacolor side. Ito yung sinasabi ko kanina na Santa Rita Mega Dike. So, ayan yung statue niya. Napakalaki. At kung mapapansin natin ay merong mga Station of the Cross na nakalagay doon sa taas. So siguro may program sila dito. Hindi ko lang sure kung this Friday or before that ay nagkaroon ng program dito. Kasi bago ang mga yun eh. Nung last year na pumunta tayo rito, wala naman yung mga station. Hanggang dun sila. So siguro mga 14 Station of the Cross. Parang yung sa banal na bundok na pinuntahan namin kahapon. Puntahan muna natin yung statue. At para makita nyo rin yung view dito sa taas mismo ng view deck. So ito yung statue niya sa taas ito. So, sa wakas may lilim din. Yung dinaanan natin doon ang init, sobrang init. Dito sa likod makikita mo yung mga maraming plaisdaan. Mga palaisdaan yung sa likod. Bali, parte ito ng San Agustin yata. So, yun yung mga plaisdaan dito. Siguro mga tilapia ang laman yan. May nakita rin ako mga riders na dumaan kanina pero konti lang. Halos mga bikers yung nakita natin kanina. So ayan, dati pumunta na tayo dun sa baba. Pero wala na, hanggang dun na lang. So yung paglampas ng bakod na yun, private property na. Ay yung statue ni Santa Rita. So ito yung sinasabi ko kanina na bagong ginawa nila. So pupuntahan natin. Ito yung Way of the Cross. You know. Meron din pala silang 14 station dito. So tignan natin hanggang doon para may pagkita ko sa inyo. Meron ding program siguro dito na ginagawa. So hindi lang natin sure kung anong oras at anong date. Probably tomorrow, because tomorrow is Good Friday. Pag nandito ka sa taas, kitang-kita mo yung statue ni Santa Rita. At yung iba pang mga santo na statue rin na nandito. Ayun. Dito maraming mga benches. So medyo malilim yung araw. Marami nagpapahinga rin. Dito naman sa kabila, ayun, yung lahar yan. Ito yung
pinaka landmark. Ito yung Eco Park. So hanggang dun pa pala. Makikita nyo hanggang dun pa yung ano, 1, 2, 3, 4 7 pa. Pero hindi tayo pupunta doon dahil mainit. Babalik na tayo. At dito ko natatapusin ang ating video for today. At sana nag-enjoy kayo sa panonood. And please do like, share, and subscribe. At mayroon din tayong Facebook page. Paki-like and follow na rin. So this has been Froilan Das saying, ride safe always, Kabalan. See you when I see you, and Froilan Das is signing out.